Simula sa susunod na linggo, ipapatupad na rin ng Metropolitan Naga Water District o MNWD ang 4 days working week. Alinsunod na din sa nauna ng utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paraan ng pagtitipid. Maliban sa 4 days work week, may mga fuel efficiency measures na rin ng MNWD pagdating sa kanilang operasyon. Ang pigibumingon niyan na medyos is magtipid digdi sa main office. Yeah. So, kasugma, nag-urulay na po ang Exicom, ang mga department head with General Manager June. Napag-urulayan po, napag-uruyo na magkaigwa ng 4-day work week na lang. Ang pumping station, dahil po pwedeng ibuhon na 4-day work week. Kasi kung nag-supply po sila ng tubig. So, dahil po sila kabali sa Memorandum Circular 114 na ipinautob kang Malacanang. So, kay Puan man po mag-operate mangyari sinda, tanganing padagos po ang satuyang pag-supply ng tubig sa satuyang mga konsumidor. Hindi man apektado ang operasyon ng MNWD dahil sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, maaari umanong maapektuhan ang operation cost ng opisina kung tumaas na rin ang taripa sa kuryente. Para mo ba kaya, ang mga gasolina, ang krudo, once na naglangkaw yan, gabos apektado yan, domino effect yan eh. Ang barakalon sa merkado, malangkaw yan, binabiyahe yan, o pa kung mga gulay. So pag-abot sa operation kong pumping station, nahiling mo, maapektuhan. Especially kung maglangkaw ang singil kang tubig, kuryente, nakula man na epekto, mahiling mi, kung maglangkaw po ang tarifa kang kuryente. Sa ngunyan po, mapakaming nababaritaan na malangkaw ang tarifa kang kuryente. Pero pag nag-abot po yan, sigurado, grabing adjustment ang kaya po ka nagibuhon, pagditipid dapat gibuhon ng MNWD. During brownout, kasi generator set po ang ginagamit during brownout. Kasi kung diamond brownout, kasoreko power kita. Pero dawa pa nga ni, sabi ko nga ni Otrunta, data mahiling pangunyan dahil mapapaghiro sa tarifa ng kuryente. Maliban dito, magpapatupad na rin ang carpooling ang MNWD sa mga personnel para makatipid sa gasolina ng kanilang mga sasakyan. Jan Amador, CSN.